Samantala, idol, nadagdagan pa mga bayan at lungsod sa Pangasinan na isinailalim po sa state of calamity dahil sa matinding pagbaha matapos ang ilang araw na walang patid na pag-ulan. Opisyal nang idineklara po ang state of calamity sa mga bayan po ng Malasiki, Calasiao, Umingan, Santa Barbara, Lingayen, Mangatarem, Mangaldan at sa siyudad ng Dagupan. Sa Dagupan, 100% apektado ng pagbaha ang nasa 31 barangay sa lungsod dahilan upang ilikas ang higit 400 po na pamilya na kasalukuyang naninirahan sa 23 evacuation centers. Posibleng pagbaha rin ang kinakaharap ng Calasiao matapos makapagtala ng higit 18,000 evacuees mula sa 17 na barangay na lubog sa baha dahil sa magkasunod na araw na umabot sa higit 10 talampakan ang level o above critical level ng Marusay River. Nasa 15 na barangay naman apektado sa Malasiki na nagpalubog sa 80% ng palayan, habang 29 na barangay naman sa Santa Barbara ang pinadapa ng pagbaha dahil sa above critical level ng Sinukalan River. Gayon din ang sitwasyon sa ilang pang bayan tulad ng Mangaldan, Lingayen at Mangatarem na nagdeklara na rin base sa rekomendasyon ng kanilang MDRRM offices. Samantala, kakaibat po ng deklarasyon ng paggamit po ng calamity funds ng bawat bayan upang mapabilis ang recovery at relief efforts sa mga apektadong residente. Kaugnay nito, patuloy ang pagsasagawa ng relief operations ng mga ahensyang tumutugon sa sakuna, kabilang ang pagbibigay ng pagkain, tubig at pangunahing pangangailangan sa mga apektadong residente. IFM News. IFM News. IFM News.